Tinamnam na naman ng iba't ibang puno ang bahagi ng Barangay Patayak, Santa Barbara bilang bahagi ng programang pangkalikasan ng Bureau of Fire Protection katuwang ang Municipal Agriculture Office noong 11 ng Marso. Layunin ng nasabing aktibidad na mapalawak ang mga luntiang espasyo sa barangay habang sabay na pinapalakas ang mga hakbang para sa pangangalaga ng kapaligiran at pag-iwas sa sunog. Ang pagtatanim ng mga puno ay hindi lamang umano nakatutulong sa pagpapaganda ng komunidad kundi may mahalagang papel din sa pagpapanatili ng kaligtasan at balanse ng kalikasan. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagtatanim ng puno ay ang pagpapabuti ng kalidad ng hangin at nagsisilbi ring climate carbon sink laban sa climate change at epekto ng greenhouse gases na nagdudulot ng global warming. Sa aktibidad ay giniit din ng maayos at planadong pagtatanim ng mga puno lalo na ang mga fire-resistant species na maaaring makatulong upang mabawasan ang tindi ng sunog at mapadali ang pagkontrol nito. IFM News. IFM News. IFM News.